Dapat siguro pa. Ibang parte na naman yun. Nabigkita ng basis. Regents yung lahat.
Can we park here for the cruise? Yeah. Yeah. Yes. Daw. Kaya lang 23 per day. Hindi naman nito custom ni. Napan? Kita bumaba. Masapa ka. Good. Pati. Hindi tayo sumakay dito. Ipang apa? Parking na to. Hindi pa naman tayo. Dapat doon tayo. Dito siyempre doon tayo. Siguro nung nasapa ka, doon pwede parking. Kasi si Diego, nakakapan dia. Buyot sila agad. Muting baba to dyan. Baba ka. Hindi pa naman. Kaya kakain na. Stable card. Sa charger mo na eh.
Elevator. Ngayon up. Dito natin. Let's rest for